Magandang umaga. Bagong lahat, subscribe naman dyan. 400 na lang kulang ko. Pasok na sa 1,000. Salamat sa mga magsasubscribe. Okay, nakausap ko na si Derek Short. So sabi ni Derek Short, di daw siya gumagamit ng fuel filter. Hindi ginagamit lang niya yung 2 bars. Okay? So pinakita niya sa akin. So ngayon, sabi niya sa akin, gumamit daw ako ng blower. Blower at WD-40 daw. So yan. Ngayon, una natin gagawin is alpan na natin yung hose. Lalagyan natin ng blower. Natin ng konting lubricant. So ngayon, na-blower na natin. Lagyan natin ng lubricant. So, diba? Ganda siya. Pasok, talagang silyado. Kasi medyo malambot. Tapos pahidan mo lang, huwag mo spray direct ka. Pahidan mo na lang ng WC. So, yeah. Maganda yung pagkakapit. Sakto-sakto lang yung kabit niya. Yan. Yan, for today's build up. So, ayan na po. Tignan nyo yung caliper, naging brand new. Kung titignan nyo. Yan, brand new. Diba? Pati yung adjustable ano niya, cable, bago. Binaf ko lang po yan ng yung makinang may buffing machine. So niliha, wala akong niliha, bari diretso lang siya sa buffing. So natanggal na yung niya. So malinis na malinis yan. Wala kang makikitang bahid na kalawang, mga ka-hyper, hanggang ilalim. So titignan mo,
na malinis. Pati itong cover, aluminum pala. So ang ginawa ko, binuff ko na rin. Tinanggal ko yung pinturang silver gray. So diretso buff. Kaya ganyan na siya. Ayan. So palit din ako ng mga hose. Kung makikita nyo, bago yung hose. Yellow and blue. Ayan. So ayan. Okay. Ayos. Yung cable din, nagpalit ako. Bago yan. Bumili ako pang mountain bike. Ayun yung Max Zone. Max Zone. 250 pesos. Dalawa na. So, nagputol lang ako sa harap. Tsaka sa likod. Isa lang nagamit ko. Mahaba kasi yung isa. So, okay na. So, ayan. Tapos, pinutol ko sa dulo. Kung makikita mo. Ayun, no? Tinambakan ko lang ng tingga. Ng soldering, para kumapit siya dun. Okay na. Ayos ba mga ka-hyper? Subscribe naman dyan. Niliha ako na kasi. So ito, block ko na lang. Di ko matanggal. Ang hirap. Dapat naaangat na yun pag naluwagan na to. Stuck. Niyabi tubo ko. Ayan, nagasgasan. Niliha ko ulit. Hindi na, yan ko na lang. Pinturahan na natin. Alright. Later. So, primer gray. Second coating ng white. Last coating na tayo.